Ito ang hanger clip o clip sa damit. So ayan lang siya guys, kung ikukumpara nyo. Yan. DJ Seri Laulita, Pangasinan Beats Club. Basta Team Thunder, sunog speaker. This is Team Thunder. DJ Seri Laulita, Pangasinan Beats Club. This is Team Thunder.
ito po guys ay isang episode 1 pa lang ng ating miniature sala set. So ito pa lang guys yung kanyang long chair. So gagawa pa tayo ng lab set at saka dalawang kalahati lang nito yung 1/4 nito yung laki. Parang ganun, oh. Dalawang upuan na ganun, tapos ito yung pinaka long chair ng sala set niya, tapos isang center table. So mahaba-haba pang oras guys yung gagawin natin. So ito guys, yung ginawa pa lang natin is yung kanyang long chair pa lang po. So ayan po kung paano natin ginawa yung mga joints niya, ayan. Yung mga braces din po siya para magmukhang totoo. So ayun guys, this is Trico Channel. Welcome back again for another video. Kung gusto mo yung mga iba't ibang klase ng content, pues nasa tamang channel po kayo guys. So please hit the notification bells and subscribe. Paki-share na rin po guys. Maraming salamat po. Meron din po tayong Facebook page. So ayun, maraming salamat po sa palaging pagsuporta at panonood ng ating video. Please don't skip ads guys. Thank you. Thank you so much. Merry Christmas.